Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB, always number one. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa Booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay. Pinas Lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa Booster, Pinas Lakas! Okay, so magandang umaga mga kachika. 11:03 AM ngayong Tuesday na umaga. Kaya oras na para sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development. Nakatuto kayo sa Chikahang Pangkalusugan. Ako si Max. At ako si Joanna. Ayan, so isang oras na naman nga tayo magchichikahan tungkol sa mga health events and health programs ng DOH Bicol. Pero syempre, sisimulan natin yan sa ating latest na balita mula sa DOH Bicol. Of course, ang latest natin na balita mula sa DOH Bicol CHD ang ating COVID-19 Bulletin Number 2022-0031 dated November 7, 2022. So na-post na po natin ito kahapon na updates. Ngunit ibibigay po natin para sa ating mga tagapakinig dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. So ito po ay datos na nakalap natin mula October 30 to November 5, 2022. So mayroon pong nai-report or na-record na 141 new COVID-19 cases for the whole Bicol region from October 30 to November 5, 2022. Ang kabuuang bilang na po ng COVID-19 cases na itala for the region ay 64,142. Ito po ay mula nung nakapagtala tayo noong March 2020. So sa distribution po ng 141 new COVID-19 cases, 32 new COVID-19 cases ang mula sa Albay, kung saan 13 ay mula sa Legazpi City, 6 mula sa Daraga, tigda-2 naman po ang Libon, Malilipot, Malinaw, Manito, at tig-1 naman po ang Bakakay, Camalig, Ligao City, Santo Domingo at Tabaco City. Ang Camarines Norte ay mayroong 7 bagong kaso ng COVID-19 kung saan 2 mula sa Labo at tig-1 ang Basud, Daet, Mercedes, Paracale at San Vicente. Ang Camarines Sur ay mayroong 72 new COVID-19 cases kung saan 11 ay mula sa Naga City, 8 ay mula sa Pili, 7 ay mula sa Nabua, 6 sa Bula, 5 sa Iriga City, 5 sa Sipokot, 4 sa Bato, tigda-3 naman po ang Minalabak, Tinambak, at tigda-2 ang Calabanga, Kamaligan, Lagunoy, Libmanan, Pasacao, San Fernando, at tig-1 na bagong kaso ang Baaw, Buhi, Kapusaw, Goa, Magaraw, Ocampo, Pamplona at Tagay. Ang Catanduanes naman ay mayroong 4 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 2 ay mula sa Wirac at tig-1 ang Karamoran at Panganiban. Ang Masbate, mayroong 3 bagong kaso ng COVID-19. Ang 3 po, tig-1 sa Aroroy, Masbate City at 1 rin po sa Uson. And lastly, for Sorsogon, mayroong 23 new COVID-19 cases kung saan 9 ay mula sa Sorsogon City, 3 mula sa Magallanes, tig-2 ang Barcelona, Gubat, Irosin at Cuban, at tig-1 naman po ang Castilla, Donsol at Pilar. So ang ating active cases as of November 5, 2022 ay 1,458. Dumako naman po tayo sa recoveries. Mayroon pong report sa ating RESU, Regional Epidemiology and Surveillance Unit, na 153 recoveries from October 30 to November 5, 2022. Ang 153 recoveries na po yan ay 87 ay mula sa Camarines Sur, 1 ay mula sa Catanduanes, 14 ay mula sa Masbate,
22 sa Sorsogon at 29 mula sa Naga City. So ang kabuang bilang na ng recoveries for the whole Bicol region ay 60,822 or 93.66% na total na na-record na COVID-19 cases for Bicol region. Samantalang mayroon pong naiulat na 4 na deaths from October 30 to November 5, 2022. At ang 4 na yan, 3 ay mula sa Sorsogon at 1 ang mula sa Legazpi City. So ang total na bilang na po ng deaths for the whole Bicol region ay 2,662. Paalala po natin patungkol sa deaths, ang report pong ito ay hindi po nagre-reflect ng actual date of deaths or kung kailan namatay yung mga pasyente. Ang report po na ito ay base sa mga validated reports kasama yung kanilang mga death certificates. So tumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of November 5, 2022. So sa coverage ng target population po natin, 4 million ang target na mabakunahan natin for Bicol region. 92% pa lang po ang mabakunahan natin sa 4 million na yan. For coverage naman po natin for the A2 population or ating senior citizens, 68.91% pa lang po ang bigyan ng kahit at least isang dose ng COVID-19 vaccination. Ang bilang naman ng fully vaccinated individuals, ito po yung nakapagkumpleto ng 2-dose vaccine nila ay 3,613,232 at yung mga individual na nagbigyan na po ng booster or additional dose ay 614,856. Para naman po sa datos natin, from October 30 to November 5, meron po tayong nabakunahan na 1,089 for that week, samantalang nabigyan ng booster na 1,605. And for our healthcare utilization rate as of November 5, 2022, sa kasalukuyan po, mayroon po, or sa date po na ito, mayroong naitala na 67 na out of 718 na total non-ICU beds ang nagagamit or 9% po ng ating non-ICU beds dedicated for COVID-19 ang kasalukuyang nagagamit. Samantalang sa 57 na ICU beds, 11 po ang occupied or katumbas ng 19%. And mayroon naman po tayo na 20 severe and critical admissions. So patuloy po yung natin sa mga ating kababayan na magpa-booster na po kasi napakababa pa rin po ang bilang ng mga nabibigyan or kumukuha ng kanilang booster shots. Para sa ibang balita, Max. Alright, so alamin naman natin ngayon yung ating mga health events na ino-observe natin ngayong buwan ng November. So every November po, ating ino-observe ang Lung Cancer Awareness Month, National Children's Month, Filariasis Awareness Month, Traditional and Alternative Healthcare Month, Malaria Awareness Month. Sa second week of November po, ang National Skin Disease Detection and Prevention Week. Sa third week naman ay ang Drug Abuse Prevention and Control Week, pati na rin ang National Consciousness Week Against Counterfeit Medicine. Ang third week rin ay National Biotechnology Week. Sa November 7 or kahapon, atin pong inobserve yung National Food Fortification Day. Sa darating na November 14 ay World Diabetes Day. Sa November 17 naman ay World Prematurity Day. At sa darating na November 19 ay World Toilet Day. Sa November 23 to 29, atin i-observe ang Population and Development Week. Ang Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day naman ay sa third Wednesday every November. Ang World Day of Remembrance of Traffic Road Victims ay sa third Sunday of November. Sa November 25 naman ay National Consciousness Day for the Elimination of VAUC or Violence Against Women and Children. At sa November 25 to December 12 ay 18-day campaign to end violence against women. So itong mga health events po natin, meron po tayong iba't ibang activities at social media posts na makikita nyo po sa ating mga official Facebook page na DOH Bicol CHD.
Meron rin tayong Twitter at DOH Bicol at meron rin po tayong YouTube channel na DOH Bicol CHD. So mag-subscribe po tayo doon para makita po natin ang iba't ibang mga programa ng DOH Bicol CHD tulad ng itong ating chikahan. So kung gusto nyo mapanood ang ating mga previous episodes tungkol sa iba't ibang chikahan natin sa mga health programs at health events, mag-subscribe lamang po sa ating YouTube channel. Meron rin po tayong ulat sa COVID-19 dito sa ating YouTube channel kung saan every 10:30 ng Monday makapanood natin ito dito po nare-report yung kaninang nabanggit ni Joanna na mga updates on COVID-19 cases, COVID-19 vaccination, and ang ating healthcare utilization rate. So dito nagsasagot rin tayo ng mga katanungan mula sa publiko and mula sa ating mga media partners. So speaking of media, meron din tayong tinatawag na media dialogue kung saan meron po tayong mga konting discussion tungkol sa mga health programs ng DOH Bicol CHD at dito maaaring magtanong tungkol dito sa mga health programs at sinasagot ng ating mga resource persons. So kanina nga nabanggit natin, meron tayong World Toilet Day sa November 19. So abangan po natin ang ating post tungkol dyan sa ating Facebook page. Ulitin ko po, DOH Bicol CHD. So siguro pumunta na tayo sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So nabanggit rin natin kanina na ngayong November ay Traditional and Alternative Healthcare Month. So siguro ang ilan sa atin mga tagapakinig ngayon ay familiar na sa mga iba't ibang klaseng medisina na traditional. Pero para bigyan tayo ng mas maraming kaalaman tungkol dito, nakachika nga po natin mula dito sa DOH Bicol CHD si Miss Jelly Rionwarin. So siguro wag na natin papatagalin pa. Panoorin natin ang ating chikahan tungkol sa traditional and alternative healthcare. Alright, so dahil nga ngayong November ay Traditional and Alternative Healthcare Month, makakasama natin mula sa DOH Bicol CHD si Miss Jelly Nuarin. So magandang umaga po, Ma'am Jelly. Magandang umaga, Maxine. Alright, so simulan natin sa pinaka-basic, Ma'am. Ano nga ba ang Traditional and Alternative Healthcare? Ang traditional and alternative healthcare ay integration ng conventional at traditional o complementary na panggagamot. Kabilang na dito yung mga kilala natin gaya ng hilot, paggamit ng mga halamang gamot sa pagpapagaling ng mga sakit. Kabilang din dito yung kilala natin sa Bicol region, yung Arbentusa. Ito rin ay tinatawag nating complementary medicine kung saan ang paggamit nito kasabay ng mga makabagong siyensya o conventional medicine, yung tinatawag din nating western medicine, ay nakapagbibigay at nakapagpapatibay ng mas malakas na epekto ng panggagamot. Kasama rito ay ang ligtas, epektibo, mura at scientifically based na mga halamang gamot na nagdaan din sa pag-aaral at na-test sa loob at labas ng ating mga laboratorio. Alright, so nabigyang hapyaw mo na po, Ma'am, yung mga halimbawa ng traditional and alternative healthcare. Ano pa po ba, Ma'am, yung ibang klaseng mga traditional and alternative na pagbibigay na healthcare? Pinakakilala natin yung nabanggit kanina yung ating mga halamang gamot. Meron din tayong tinatawag yung ating traditional and complementary modalities. Ang layunin ng mga modalities na ito ay bigyan ng mind and body interventions kung saan ang focus po nito ay magkaroon ng balanse sa ating katawan, kagaya ng magkaroon ng balanse ang init at lamig, balanse ng asin at ng tubig. Yun po yung mga ilan sa mga foundation o kaya yung layunin ng ating mga traditional and complementary modality. So, halimbawa po niyan ay yung ating acupuncture. Ito yung paggamit ng ating mga karayom or needles sa ating mga strategic points para ibalik yung balanse ng ating katawan. Meron din po tayong tinatawag na acupressure. Parang kapatid po yan ng ating acupuncture kung saan nagbibigay tayo ng pressure, binibigyan natin ng diin sa parte ng katawan kung saan masakit para mabigyan po tayo ng flow of energy. Ibalik yung flow of energy, makadalo yung po ang
pampalamig na kailangan ng katawan. Gamit po dyan ating kamay, ating mga fingers or yung ating thumb or knuckles para magbigay ng pressure. Meron din po yung ating sumisikat ngayon yung ating chiropractic practices, yung pinapatunog yung ating mga buto. Ang function naman po noon ay ibalik yung relationship ng ating spine sa ating nervous system, yung ating brain or yung iba pang parts ng katawan. Meron din pong homeopathy or naturopathy. So medyo technical terms, pero simple lang po iyan, yung mga ating delusions, mga pinalagang halaman, mga tsaa, yun po yung ating homeopathy or naturopathy. Kung saan ang goal din po ay ibalik yung balance ng ating katawan. So, po doon ay yung pag tayo ay nakakaramdam ng sakit ng tiyan, sinasabi nila na lamig, painumin tayo ng mainit na tubig, o kaya ay mag-warm compress. So, ayun po ay mga kaunting parte lang ng ating traditional and complementary modalities. So, pasok din po dyan yung ating tuwina, yung ating hilot, kung saan gumagamit din po tayo ng mga bulong or action, pero actually prayers din po yung mga sinasabi doon. We have osteopathy, ating mga massage sa ating bones, muscles, and joints, and yung ating anthroposophic medicine. So again, technical po siya, pero to simplify, massage po yan accompanied by counseling, exercise, and then pag-inom din po ng ating mga substances gaya ng tea or nung tsaa. And then we have Ayurveda, kung saan meditation din naman po yung focus. So just to give an overview po, balikan natin yung halamang gamot. We have 10, yung ating approved na 10 na halamang gamot na pinopromote din po ng DOH. Yung lagundi, yerba buena, sambong, tsaang gubat, ulasimang bato, garlic, guava, nyog-nyogan, acapulco, and ampalaya. Okay, so sigurado ako familiar na ang ating mga tagapakinig sa iba't ibang klase ng mga nabanggit niyo po, ma'am. Pero kailan po ba ito ginagamit ng mga uri na paggamot? Itong mga uri ng paggamot na ito ay ginagamit din siya tuwing tayo ay may sakit or may dinaramdam. Ito ay complementary, ibig sabihin pinagsasabay po siya sa ating conventional or western medicine para magkaroon ng mas mabisa or mapalabas yung epektong kinakailangan. Binibigay din po ito, meron din po tayong mga doktor na nagpa-practice ng ating traditional med, binibigay din po nila ito para ibalik or itama yung mga imbalance na nararamdaman natin sa katawan. So maaari po itong gamitin para makaiwas sa posibleng mga sakit, kagaya ng pagkain po ng ating bawang or ng ibang medicinal plants, araw-araw para makapagpatulong po sa pagpapababa ng mga cholesterol, blood sugar, ayan, mga yun po. So, yung meditation and exercise, part po siya ng traditional and alternative medicine. Maaari din po itong gamitin or gawin araw-araw para sa makaiwas sa mga posibleng sakit, lalo na sa ating mga buto or muscles. Alright, so maraming salamat, Ma'am Jelly. So, alam natin na marami ang nagsasagawa nitong mga traditional na paggamot. So, sino po ba yung mga pwedeng gumawa nito? May kailangan ba silang parang lisensya or permit? Saan po ba ito pwedeng kunin? May mga ilan dun sa mga nangangailangan ng lisensya o kaya ay mga training para maisagawa. Meron din po tayong mga practices na nangangailangan ng lisensya para makapagpatayo sila ng kanilang wellness center or ng wellness clinic kung saan doon lamang nila pwedeng isakagawa yung mga ganong practices. Ngunit may mga ilang practices po tayo na kasalukuyan ng ginagawa kahit walang lisensya gaya ng ating traditional na hilot o paghahanda ng mga halamang gamot. Okay. So, bakit po ba, ma'am, kailangan mahalaga pa rin na alamin natin yung traditional alternative na medicine kahit mayroon na tayong mga modernong teknolohiya na ginagamit natin sa paggamot? Ang ating mga traditional or alternative medicine or healthcare, magandang epekto nito sa atin or yung ating mga benefits dito ay unang-una ito ay cheaper. So, hindi kagaya ng mga commercial na gamot, mas mura po ang ino-offer sa atin ng traditional healthcare or medicine kagaya ng mga halamang gamot. Pangalawa, accessible.
Kung sa halamang gamot, nandyan yan sa ating mga bakuran, sa ating mga traditional na hilot practices, nandito lang din po yan sa ating mga community. So, isa sa mga benefits na traditional med ay accessible siya sa ating community. Yan. So maraming salamat Miss Jelly sa pagsagot ng ating mga unang katanungan tungkol sa traditional na paggamot. So mamaya po pagpapatuloy natin ang ating chikahan, magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Sa ngalan ng pag-ibig, Pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Ako si Agnes Villami Cipriano, 67 years old. Ang bakunang natanggap ko na is yung dati 1 and 2 and then booster, 2 boosters, 1 and 2 din. Bilang senior citizen, dahil ako nagduwa-duwa na magpa-booster kasi inagihan ko ang paano ang kamati ang kalintura di related siguro ito dahil kuman nga ni although dahil ako nagpa PCR pero parang related man ito kaya sobrang takot ko kinumplituhan ko ang vaccination ko booster 1 and 2. Yung pinaka-last kong booster, duman ako nakamati nin makulugon sa kuyang left arm. Then, nagtaranglay ang lawas ko pati likod ko. Ang ginipo ko, nag-inom lang ako ng sarong paracetamol, so tinatao ba ganinda. Then, pagmata akong pagkaaga, okay na ako. After 3 days din namati ang so kulog kang bakuna. Ito lang ang pinakamakulog kong naranasan. Bilang senior citizen, kaikuwanta na talaga ang protection kasi dahil maluyan naman ang satuyang mga immune system, kaipuhan maprotektaran kita lalo sa COVID na naglalakop niyan. Ang advice ko sa mga senior citizens na dahil pa nakabakuna, so 1 and 2 and then sa booster, dapat makumpituhan ninda. Makaapat lang, at least talaga makaapat ng injection. Kasi dahil na ako natatakot, dahil na ang mga senior citizen natatakot makisalamuha, tapos syempre, iniisip may protektado na maulakitan kay ining COVID-19. Sa booster, Pinas, lakas! Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster Pinas Lakas! Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Kasi tumasabi, reminded kami. Ang edad ko, 94. Nagpa-eleksyon na mula ko sa itong booster. Ang duwa ng booster. Kaya po ako nagdudua-dua sa gusto ko. Marahay man ako. Magdipid siya sa mga kahilangan. Amin.
Ang isip ko, dahil hindi man ako mabutan ng mga hilang na yan. Wala naman akong naramdaman ka ito. Kaya ang mga senior citizen na kapwa ko, dapat magpabakuna naman kamo tangani ikayan ang COVID-19 sa booster Pinas lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Ms. Jelly Rionuarin ng DOH Bicol CHD at ating ng pinagchichikahan ang tungkol sa traditional and alternative na medisina. So, nabanggit nga natin kanina na marami sa atin ay pamilyar na sa mga iba't ibang uri ng traditional na paggamot. Pero syempre, meron pa rin tayong mga information na nakukuha na hindi tayo sigurado kung tama or mali. So, kasama natin si Ms. Jelly para bigyang linaw ang iilang mga impormasyon na ito. So, sa ating mga susunod po, ma'am, na mga sasabihin, ito yung madalas natin marinig sa community or nababasa sa online. Magpapatulong na lang po kami, ma'am, sa inyo kung tama po ba ang mga ito. So, ang una daw, mas mabagal gumaling ang isang tao na nagpagamot gamit ang traditional o alternative na paraan. Ano po ang masasabi niyo dito? Yung statement po ay hindi totoo. So, gaya nung nabanggit natin kanina, ang traditional or alternative medicine ay complementary. Maaring sabay po itong ginagawa kasabay ng conventional or western medicine at ang goal po nila pareho ay magpagaling. So, pag pinagsabay po yung epekto noon, isa lang din yung kanilang patutunguhan, which is yung gumaling or mabalik yung imbalance sa katawan. Ayun po. So, nangangailangan pa rin po na kumonsulta tayo sa doktor para mabigyan tayo ng sapat na intervention. Wag rin po natin kakalimutan yung tamang pagsunod sa treatment regimen. Hindi pwedeng pahinto-hinto. So, applicable yun po both sa traditional and sa conventional medicine. Pag meron tayong regimen na ibinigay sa atin, kailangan sundin po yun, hindi pahinto-hinto para yung paggamot po natin ay maging mabilis at hindi maging mabagal yung epekto sa atin. Alright, so either way, ang goal ng traditional na medicine and conventional ay mapagaling ang isang pasyente. So, ang susunod naman po, ma'am, yung mga medical practitioners daw po ay tutol sa traditional na paraan ng paggamot. Ano po ang masasabi? Ang ating mga medical practitioners, in general, hindi po sila tutol sa ating alternative na paraan ng paggagamot. So, meron po tayo sa DOH attached agency natin, yung ating PITAC or yung Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare. Ini-integrate po, yun yung goal ng ating PITAC ay integrate ang policy ng traditional medicine sa ating mga hospital and RHUs. May mga medical practitioners po tayo na trained na rin sa mga modalities na ito. Yung ating hospital po dito sa Bicol Region, yung ating BRGH GMC, may mga trained practitioners na rin po tayo na gumagawa ng ating TCM modalities. Sa paggamit naman po ng herbal preparations, ito po ay may scientific basis na rin kung kaya't hindi tutol lang ating mga medical practitioners dito. Alright, thank you, ma'am. So, nabanggit nyo na kanina or nabigyang hapyaw na itong susunod na statement na sabi raw walang scientific basis ang traditional o alternative na paggamot. Any comments pa po, ma'am? Ang mga TCM modalities po natin and halamang gamot, lahat po yan ay may scientific basis. Nasubok na ng panahon, kagaya ng ating hilot, pinag-aralan na rin po at dumaan sa ating mga clinical studies or clinical trials. Okay, so ang susunod naman ay mayroon raw pong panganib sa paggamit sa traditional and alternative na paggamot. Ano pong masasabi niyo dito, ma'am? Lahat po ng medication, gamit o mga intervention, pag sobra or kulang, lahat po ay may hindi magandang epekto. Kung kaya't, lagi nating pinapaalala, huwag po mag-self-medicate.
laging kumonsulta sa doktor bago po tayo dumaan sa kahit anong proseso o bago uminom ng kahit anong medication. Alright, so maraming salamat Ma'am Jelly sa paglinaw ng iilang mga impormasyon. So marami nga po sa atin, sa ating mga tagapakinig ay hindi pa rin sigurado tungkol dito dahil syempre makaluma ng paraan. Pero syempre gumagana pa rin ang mga prosesong ito or ang mga paggamot na ito. So ano naman po yung pagkakaiba ng effectivity ng traditional healthcare sa ginagamit nating conventional na healthcare? Ang pinagkaiba ng ating conventional sa ating traditional ay sa conventional gumagamit tayo ng mga chemical na gamot para umiwas o prevent o kaya naman ay gamutin o i-cure yung ating mga sakit. Sa kabila naman yung ating traditional or yung ating complementary medicine, ang layunin nun ay gumamit ng mga pamamaraan kung saan maibabalik yung balanse sa katawan. So gumagamit din sila ng mind-body intervention. So aside sa pag-inom ng mga gamot, kinokondisyon din natin yung sarili or yung utak ng ating mga pasyente para mas maniwala sila, nagagaling sila. Ayun po. So isa yun sa pinagkaiba ng ating modern at ng ating traditional medicine. Okay, thank you very much po, ma'am. So nabanggit niyo nga kanina na itong alternative and traditional healthcare ay pinopromote ng DOH. Bakit po ba pinopromote pa rin natin kahit na may mga moderno na tayong paraan sa pagpapagamot? Pinopromote pa rin po natin ang paggamit ng ating traditional and alternative healthcare dahil gaya ng nabanggit kanina ay mas accessible ito sa ating community, mas mura. Kung sila po ay walang pambili ng kanilang mga gamot, nandyan ang kanilang mga halaman sa bakuran, kung saan pwede naman nilang magamit para maibsan yung kanilang mga nararamdaman. At may mga intervention na ino-offer sa atin ang traditional med na magiging na makatutulong para mas mapabilis yung ating paggaling gamit yung ating conventional method. So, yung very powerful na hawak na ating traditional med ay yung pag-involve natin sa ating mind. So, kung positive yung ating pag-iisip, naniniwala tayong gagaling, yun yung mas nagpapabilis din ng ating paggaling. Okay, maraming salamat po, Ma'am Jelly. So ano naman po ngayon ang programa ng Department of Health tungkol sa traditional and alternative na medicine? Meron po tayong mga advocacy yan. Nagbibigay din po tayo ng training kung paano gumawa at kung paano tamang gamitin yung ating mga herbal medicines. Ang ating mga primary healthcare, mga hospitals, ay maaari rin po silang mag-request ng training para sa mga nabanggit na mga TCM na modalities para maging accredited sila at magkaroon sila ng lisensyang makapag-practice ng ating mga modalities. Yan, so maraming salamat Ms. Jelly sa pagsagot ng ating mga katanungan tungkol sa traditional and alternative na medicine. So ano naman po ang inyong mensahe para sa mga nakikinig sa ating ngayong araw? Sa parehong side po ng ating traditional at ng ating conventional na medicine, nararapat na lagi tayo kumonsulta sa ating mga eksperto o mga doktor para mabigyan ng tamang diagnosis sa ating nararamdaman. So wag na wag po tayong mag-self-medicate at agad na kumonsulta pag lumala ang mga nararamdamang sakit o di kaya ay hindi humuhupa o nababawasan yung mga nararamdaman pagkatapos ng alternative treatments. Ang alternative and traditional medicines ay kaagapay natin sa ating kasalukuyang medisina sa pagpapabuti ng kalusugan ng bawat isa. So i-emphasize lang po natin, complementary medicine po ito, sabay po siyang binibigay sa ating conventional medicine. Kung kaya't wag na wag po nating lalagpasan or kakalimutang magpakonsulta muna bago tayo pumunta at magsagawa ng mga traditional na intervention na ito. And ayun po. So marami na pong lumalabas na mga practitioners na ito. May mga modalities po na nangangailangan ng eksperto gaya ng sa ating acupuncture, chiropractic. Pinag-aaralan din po ito at kailangan eksperto or lisensyado ang gumawa para masiguro natin na tama yung ginagawa sa ating mga joints, mga buto. Ayun. So maling pagtusok or maling pagulak sa mga joints natin or buto, maaari din po siyang makapag-create ng hindi magandang epekto.
Alright, so once again, maraming salamat kay Ma'am Jelly Rianwarin ng DOHB Code CHT. At yan po ang ating naging chikahan sa traditional and alternative healthcare. Para sa Healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Gawin na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapitong ito. Sa Healthy Habits Code na to. Para sa Healthy Pilipinas. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto rin mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Nakumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung
Nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health? I-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa traditional and alternative healthcare kasama si Miss Jelly Rionwa rin dito sa DOH Bicol CHD. So nakarating na po tayo sa ating segment ng ating chikahan kung saan pag-uusapan natin ang ating mental health exercise for today. At mga kasama muli natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster, si Maite Denise. So Maite, ano ang ating mental health exercise ngayon? So, ang ating mental health exercise or healthy habit challenge natin para ngayon sa buwan ng November ay kailangan muna nating mag-look back sa ating mga memories with our deceased loved ones. So, as we commemorate this, patuloy po natin na i-value ang health and existence po ng mga living or yung mga loved ones na nandito pa with us. So, ito po yung healthy environments, healthy bodies, for long life. So, ang healthy habit challenges natin ay pwede natin gawin within this month or kung kailan po natin feel na gawin ito. So, hindi naman po ito madalian ang mga challenges. Let's just take a break and then when we're ready, we can do this. So, number 1 is start it. Spend a good half hour researching about yung isang disease na nakaka-interest po talaga sa atin and i-share natin yung mga findings natin sa disease na ito sa ating mga friends and family. Katulad na nga po ng ating COVID-19 na disease, mas dapat nating ma-educate ang ating mga loved ones, ang ating mga families and friends on this disease. So, next naman po ay do it. So, wag nating kalimutan na mag-reach out sa ating friends, sa ating family this month. So, yung iba nating family or friends, sa mga relatives natin ay maaaring mangailangan ng extra support sa kanilang mga ginagawa. So, through our experiences, matutulungan natin sila, ma-share natin yung mga experiences natin para naman makarelate sila at para naman ma-reduce yung kanilang stress whatever they're going through. So, next ay try it. So, dito naman tayo sa try it or yung mismong application ng gagawin natin. So, let's try yung mga things na really interest us. So, like cooking, cooking our favorite or signature dish of a departed loved one. So, dahil buwan pa rin po ngayon ng November, ay syempre i-celebrate or i-commemorate pa rin natin ang ating mga departed loved ones. So what better way than to remember them through their favorite dish. So kung anong klaseng dish man yan, maganda na saluhan pa rin natin yung favorite dish ng ating departed loved ones. So next ay switch it up. So switch to fresh goodies ng canned goods or yung mga tulad ng mga sardines or yung mga processed na pagkain during our grocery shopping. So if maaari, dun muna tayo bumili ng mga natural or mga organic na mga pagkain. Kahit ito ay sa ating sitwasyon ngayon, sa ating economic situation sa Pilipinas, mahal talaga yung mga ganitong pagkain. But once in a while, maganda rin po na let's spend wisely para rin naman po ito sa ating health. So next po ay track it. Since yung mga araw natin turn na kumpara sa mga nights since bare months na nga po so let's keep track of how many hours ng tulog ang kailangan natin versus yung mga hours ng tulog na nakukuha talaga natin. So importante po talaga ang sleep. It is proven by many studies to reduce stress, to reduce our anxieties, and of course, to give us extra boost sa ating work, sa ating studies. So, yun po yung importante. Aim to get 7 to 9 hours of sleep a day. So, next naman po I know it. So, let's sit down with our family and
trace your family tree as far as we can. So, tanungin natin yung ating mom, yung ating dad, or yung ating mga lolo't lola kung ano ba talaga yung mga kwento nila in the past. So, maganda naman to revisit talaga our family tree. So, with them, yung mga kwento talaga nila, malalaman talaga natin na, ganito pala si ano, ganito pala si ganyan. So, maganda po talaga to check our family history or background. So, next, I share it. So, share yung mga stories na yon with other people. So, sa ganun ay yung mga good memories ng ating mga loved ones ay talagang makaka-relate sila or alam nila talaga na hindi lang pala sila nag-iisa. So, while they are alive as a way of preserving their memory for future generations. So, bukod po sa ating mga healthy habit challenges, ay importante po talaga mag-take deep and conscious breaths. So, deep breathing or breathing nga in general is very common and is very natural for us as human beings. So, deep breathing is a simple and efficient way to reduce your stress levels and regain control in your mind. So, when you start feeling overwhelmed or yung parang, ay, nakaka-stress naman to sa work or sa ibang environment, let's just sit down for a few minutes or even seconds and take few deep and conscious breaths. So next is meditate at your desk. Stand and stretch kasi hindi naman pwedeng lagi tayong nakaupo. And then engage with others, of course. Listen to music kapag break time na. Take a moment to laugh. So laughter talaga is a powerful way to instantly boost our mood. When we laugh or smile or simply na magbibigay tayo ng mga joke, it makes us feel happier and energetic. So even kapag tayo ay nag-fake smile or fake laugh, di ba may kasabihan nga na fake it till you make it. So it has a positive impact talaga on our mind, our mindset or mood. So when we feel stressed at work or overwhelmed sa ating buhay, let's take a moment to smile kahit hindi na nga mag-laugh, basta mag-smile lang tayo. Put on a funny comedy or ask friends out for a night of joking and laughing. So last but not the least, make your goals realistic. So setting a goal gives you focus, but it can also cause stress when it is not attainable. So focus on setting realistic goals that give you enough time to accomplish a task. So sinasabi nga nila na multitasking is a thing, so let's not make it, it shouldn't be always a thing. So it's better to focus on one task at a time para mas ma-accomplish natin silang lahat. So ideally, mas okay yung meron tayong checklist or meron tayong timeline na we can accomplish no in reality. So for us not to procrastinate too much. So for example, if meron tayong task na need na at least 1 week, no, then let's give ourselves a week and do not set a goal of finishing the task sa ilang days. So set realistic goals we can accomplish. So yun po ang ating healthy habit challenges and the ilang reminders on our mental health. And of course, dito po sa ating DOH Bicol CHD, pwede niyo po kaming makausap sa Kamusta Ka Tara Usap Tayo. Meron po tayong mga landlines kung saan handa po kaming makinig sa Smart 0919-583-4322. Sa Globe naman po 0927-844-1677 at sa dito 0991-730-6292. And meron din po tayong tinatawag na Lusog Isip app para po sa ating mga Android and iOS users po. Madadownload po ito sa inyong mga Play Stores. Isa po itong application na nagbibigay po ng mga easily accessible na mga tools para or yung services po ito para ma-monitor ang ating daily na mental health. So, yun lamang po. Alright, thank you very much. United for healthy habits and mental health exercise sa araw na to. So, nailas lang po natin dagdagan kahit nasa gitna po tayo ng pandemya ay mayroon pa rin po tayong mga ibang sakit na kailangan maiwasan. So, speaking of ibang sakit, dahil nga mukhang makulimlim at may mga ibang parts sa Bicol region na maulan, nais lang po namin ulit i-share
yung ating tinatawag na wild diseases. So magkakaroon po tayo ng parang paano na nga ba natin maiwasan ang mga wild diseases? Una po, magpabakuna po tayo upang maiwasan ang mga nakakahawang sakit tuwing tag-ulan, katulad po ng influenza at hepatitis vaccine. And meron po nitong available sa ating mga health centers. Magtanong lamang po tayo sa pinakamalapit na health center. Importante rin na gumamit tayo ng mga payong, kapote at bota upang hindi mabasa ng ulan. Siyempre dahil ang ulan, pag tayo ay naulanan, maaaring magkasakit tayo ng mga tinatawag natin na wild diseases. Next, iwasan po natin yung mga lugar na masisikip, walang masyadong pasok na hangin o yung mga lugar na walang magandang ventilasyon. Dahil nga po ang influenza ay maaari din po natin ito makuha kapag hindi po maganda yung ventilasyon. So parang COVID lang din po siya. Yeah, so iwasan rin natin ang malapit na pakikipag-ugnayan sa mga taong may sakit, may lagnat at ubo. So tulad nga sa COVID-19, maaari po tayong gumamit ng mga masks or mag-social distance para hindi tayo madaling mahawaan ng sakit. Next po. Siguraduhin din po natin na uminom tayo ng malinis na tubig. Pakuluan po natin yung tubig kung hindi siguradong malinis ang inumin. Dahil maaaral po tayo makakuha ng mga food and waterborne diseases kapag tayo po ay uminom ng hindi malinis na tubig. So pakuluan po natin at hayaang kung hindi po tayo tiyak na ligtas ang pinagmula ng tubig, pakuluan po natin at hayaan natin kumulo ito sa loob ng 3 minuto. Para rin maiwasan ang mga foodborne diseases, iwasan bumili ng mga pagkain mula sa mga sidewalk vendors or yung mga pagkain na hindi tayo sigurado na malinis upang maiwasan ang mga sakit na dala ng pagkain. Next naman po ay itaob po natin ang mga maaring ipunan ng tubig katulad ng mga drum, timba, mga lumang gulong at bote na maaring pangitlugan ng mga lamok. So dyan po kapag mayroon tayong natitimbak na tubig, ay dyan po maaring mangitlog yung mga lamok at maaari po yan mag-cause ng dengue. Siyempre kasama na rin dyan yung pagtiyak na malinis at hindi barado yung mga gutters at alulod ng bubong na dinadaluyan ng tubig dahil maaari rin itong maging sanhi ng pagkolekta ng itlog ng mga lamok na maaaring magkausa ng mga sakit. Huwag din po tayong lumusong o lumangoy sa tubig baha upang maiwasan po yung sakit na leptospirosis. Gumamit po tayo ng bota kung baha po or mayroon po pagtaas ng tubig sa ating mga lugar. Mahalaga rin na ugaliin nating maging malinis hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa kapaligiran sa lahat ng oras dahil nga dito po nakasalalay ang iilang mga sakit. Kaya importante na malinis ang ating kapaligiran. Sunod po, ugaliin po natin ang masusi at madalas na paghuhugas ng ating mga kamay gamit ang sabon at tubig, lalo na bago maghanda, magluto, kumain at pagkagaling sa palikuran. Dahil marami pong sakit, infectious diseases ang maaari natin maiwasan sa pamamagitan ng paghuhugas ng kamay. Yan, so kasama na rin dyan, iwasan din nating hawakan ng ating mga mata, ilong at mga bagay sa kapaligiran kung marumi ang mga kamay. So kung hindi kayo sigurado sa inyong cleanliness ng ating mga kamay, huwag po nating hahawakan ng ating mga ilong at ang ating mga mata. So kasama na rin dyan yung paghawak sa ating mga masks dahil maaaring magstay rin dyan ang mga germs. Next, linisin po natin ng mabuti ang mga kagamitan or disinfection ng mga surfaces sa ating bahay dahil maaari nga pong magstay pa yung kung anumang virus sa ating mga surfaces. Kaya ugaliin po natin na maglinis at mag-disinfect ng mga bagay-bagay sa ating bahay. So yun po yung mga paalala natin, 13 reminders para maiwasan natin ang wild diseases, lalo na po tag-ulan na. So yun lamang po ang ating naging chikahan.
Sana po marami po kayong natutunan sa ating topic na traditional and alternative healthcare medicine, and as well as po sa ating healthy habit and mental health exercise. Patuloy pa rin po natin nilalabanan ang COVID-19. And sa datos nga po natin kanina, mababa pa rin po ang mga booster shots, kaya hinihikayat po natin ang lahat na magpa-booster na. Ina-advocate din po namin pa rin yung ating bida. Piliin po natin na suotin ang best fitted mask, isolate kapag tayo ay nakaramdaman ng sintomas, double up protection with vaccination and boosters, and ensure good airflow. Iwasan din po natin yung ating 3 C's, close contact, close spaces, and crowded places, and seek early consultation and isolate once symptoms manifest. So ito po mga paraan na ito ay hindi lang po makakatulong para sa atin na maiwasan ang COVID-19. So ito rin po ay makakatulong na maiwasan yung iba pang infectious diseases. So sundin po natin ito, ang iba pang preventive measures kontra iba pang sakit, dahil karamihan or halos lahat naman po na sakit ay maaari nating maiwasan sa tamang paraan. So tandaan po natin, nasa kamay po natin ang ating kalusugan. So abangan na lamang po ang mga post ng DOH Bicol CHT upang malaman ang mga paraan upang maiwasan ang iba pang sakit. So yun lamang po, sa muli, ako si Joanna. At ako si Maxine. Maraming salamat sa mga tumutok sa ating chikahang pangkalusugan ngayong araw. Kami po ay mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Magkita-kita tayo sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat. DOH-CHD, Servisyo Salud Kono. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang maray na salud.